sang apagrewa kasanot iyar aring eng kunga ayat di ka di pay laeng makne sagot ko regalo ag kakapatid di ka di pay lama kaumanay di adu abadu ken alahas agda payen kot senga inget nina ken hasyenda a permit lawa sawen ka di ngarud ti pagkuranga ited kuno kaya mong payket suruka ngem no siya kun ading daytay mauma agsangit kanto agbabawi ka sawen ka di ngarud ti pagkuranga ited kuno kaya mong payket suruka ngem no siya kun ading daytay mauma agsangit kanto agbabawi ka. Umayak man ken ka agpasyar sagot ko arosas isut pet petak when ayat ko nurumwarta aming nga bilta siya ti agbayad imulam ko mga rudita panuno adong ti gastos ko ken sakripisyo anya pa'y pamaneknek ti kayat mo taaminin nga wagas na aramid ko sawen ka di ngarud ti pagkuranga ited kuno kayat mo pa'y ket suruka kim no siya kun ading daytay mauma agsangit kanto agbabawi ka sawen ka di ngarud ti pagkuranga ited kuno kayat mo pa'y ket suruka kim no siya kun ading daytay mauma agsangit kanto agbabawi ka sawen ka di ngarud ti pagkuranga ited kuno kayat mo pa'y ket suruka ngem no siya kun ading daytay mauma agsangit kanto agbabawi ka sawen ka di ngarud ti pagkuranga ited kuno kayat mo pa'y ket suruka ngem no siya kun ading daytay mauma agsangit kanto agbabawi ka agsangit kanto agbabawi ka. Magutak abalasang na ikaw ang sadyay Taiwan inchik anay ang awan isuin na simurutan singkit nga abalayan nakasarita tisinsinan tung et amin na bakerang tabi kamet agkaawatan nagtengan ti pa nagsimpan ni baruken balasang ket ditan nga impakatnan panagsalatay agkumintang di pulos ang magkatanan ang pulpuligos tasalunan ariya ang palayan inga tumuntadwa nga imam nagmayat agkit-kitan tilangan ni katugangan unang nukasigsiguruan puseg na tay agparang-parang saan lata ang mga ibibiyang nadalet tasalunan ikis nagkakamakam ala arya apalayan abalasang
tayuan. Inchik anay ang awan, isut ina simurutan. Singkit nga abalayan, nagasaritang tisinsingan. Tung et amin na bakerang, tadi kamet at kaawatan. Nagtingan ipanagsimpan, ni baruken balasang. Ketditan nga impakatlan, panagsalat ay agkumintang. Di pulos sa magkatalnan, agpulpuligos na salunan. Ariya ang palayan, ingato mong tadwa nga iman. Nagmayas, akit kitan, tila na ni katuganan. Kunang no kasigsiguruan, pusay na tay agparang-parang. Saan nata ang mga ibibiyang, nadalet na salunan. Ikis nagkakamakam, ala-arya ang palayan. Ikis nagkakamakam, ala-arya ang palayan. Maria Josep, Maria Josep, Maria Josep, Maria Josep, Maria Josep. Klik, klik. Basta pulis, pumupugsit, iti angin at nabamsik. Basta singkit, bumubuntis, nuburagat ket manirik. Lunarapis pumipirik, nubasik, sumisisik. Basta driver ket sweet lover, tricycle driver ket nag-well, jeepney driver ket nanger-nger, bus driver ket absorber, bagun driver ket natibker, putsero sus manuger. Linglingay ken kat katawa. Basta pulis, pumupugsit, iti angin at nabangsit. Manulayan nga minutos papagayam sumangbayan di programa Linglingay ken kat katawa. Basta singkit, bumubuntis, Mangnigan diti pelaing JVR Online Radio. luburagat ket manirik, lunarapis pumipirik. Linglingay ken kat katawa. Nobasik, sumisisik. Basta driver ket sweet lover, tricycle driver ket nag-well, jeepney driver ket nanger-nger, bus driver ket absorber, bagun driver ket natibker, puputsero sus manuger. Basta si cute ken bumbero, palikero, babaero, tubero, karpintero,
Napektulan aping mitero. Soldado pulitasan, umutulong malaban. Playboy di kaswan, uray bakit di na mapapawan. Kagawad kadang kapitan, isudalaem tay pimpiman. Di bale tay tanod, sa napektulan at tumatao. Di bale tay tanod, sa napektulan at tumatao. Maria Josep, Maria Josep, Maria Josep, pik, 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 pik. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna. Alright, papagayam ng pagkinagasat nga oras katatay amin nga sang apada. dagdag kelen. At imanin nga may sumangbay dumanon tinadayaw nga pagtingan nyo papagayam. Permiti busog na Iti programa nga may manglingling mangragragsak kada kayo live on Facebook. Malagod pelaeng dito'y JBR Online Radio. Babaen pelang apot ipanangimaton siyempre. Ikan na ginikukulit Ni Manager Mila Padadaan. Yan kasama din papagayam. apayatin Iti technical control ni Engineer Jerome. pagkapagkang ka. Yan kasama din kadigiti narway nga sponsor. Maraming salamat. When manong gapon Iti admins officers, members, maraming salamat. na. Lapyan to Inumutibiyang po ato yan nga may agserbi kada kayo. in Iti lasod iti duwa nga oras ket kagudwa. tun masanay ka. Babaen ba lang kadagiti agkagasamit ken agkakapintas nga sunsunata ilukan. Pagpakawan, jakpon Alawan babagayam kadagiti saan pay apo nga nag-share nga madaman nga agbuy-buya papagabayam. ay pamindwa. Papagabayam. Ana. Karita man ang di patapos ni ading. Lumakaanak ay kumulding tuman. Inumutibiyang ni Mr. DJ Jade Bataan Romance. Live on Facebook. Tuwang ay agpas pasok din. Uray kas Ikiti at Dante abong ti Facebook. Papagayam, please like and share ang ating programa. tang di na Don't forget to follow ating page. paulit Linglingay ken katkatawa. Lata. ulitin. Lalaki ko ng laysot, Alawan na papagayam. napudno. Sabado na Sabado daw. Uag sa At din nanggay tayo apo. Ayan. okas laysot syerto. No di mapagwan Medyo aging press pa naman. Pero inundan. anong oras ang sakbay na nga nakadigustat tayo. Nasapa nga nagdigustat tayo. Tada na pa ng tinumutib. Napuntot na takan pagungunya. Napana mo ba si Jeko? Napana Jeding Ras. Cha-cha-cha, ading Napana nagkita ti balasang nga mapalot. Balasang. When manong sikati kapuna. dagdag Parang makasapulak kumamot ti balasang. kelen. Nga tayo saan nga nalasang. Permiti busog na May alata. Ayan. Ang importante di nalasang. Basta laki di amuna. Di ka Amuna nga amlo-amlo yan. naging Amuna nga kuna. paragsakan. apayatin pagkapagkang Alam mo lang mamagayam. Nakatawa ma. When manong Ano, okay ba ang ating gaputi sakit na. lapyan to okay ba ang ating boses in simpatay di kalman. Ayan. intun masanay Sa di kalman talaga nga ka. makuha anak ta dete permi nga nakasingsinggit ngamin. Pagpakawan, jakpon may Iso nga insimpak. pamindwa. Nagsarita man ang di patapos ni ating. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastano di na paulit Ala, gishare kayon papagayam ayan. ulitin. No, dado tayo apo, didin nang gay adado apo ti maparagsak tayo itatanga gunda. Lalaki ko ng laysot, napudno.
Nagbayan na papagayam, intay mambit ag kararag, tap na ka sa kasyan na tayo ti Abo Diyos. Ano marso tap na ka sa mas naragragsak, iti daytoy a programa. Give thanks with a Amami, aman nagabalin na a Diyos. grateful heart. Agyaman kami manen, iti daytoy a kanito. Give thanks to the Ikanayan mo nga ba ng tartarabay kada kami? whole Pakawanin met ogad nyaman diti nagbasulan nagkurangan ni. Sabay kumaogad, tadumanen tin kam maparagsak. Adumanen ti give malinglingay iti daytoy a programa. thanks Pakawanin met ogad, because he's pa nagbalin mi anarasi. given Kinsi kalatan ko man ogad timang punpunno, iti anyaman a pagkurkurangan mi. Jesus Christ. Medisyonam ka di met ogad gaditi kakabsat mi nga dati balasyo tao. Nagiti adayo ti pamilya na sabi ko maugad maitalikda iti pamilya da ken ka ket adda nga si His bubuo iti pamilya da inton sumangbay ngagsublidan tumot lang iti pagtaingan da. son. Kang runan na ugad nga dawatek iti pamendisyon mo panang subad mo kadagiti adu nga intended nga bendisyon. Give Kadagiti kakabsat tayo nga mangipapaay iti tulong iti dito programa dagiti sponsor. with a Zapay kumaugad tad adu pa iti sponsors as sumangbay. grateful Nga rod dagitoy katdawaten mi. heart. Babaen iti napateg nga naga na pumi so Kristo. Give Nganak mo ken na pumi. Amen. thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ his son. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Nga rod babagayam umayan sumangbay ti programa tayo na puluhan. Linglingay ken katawa. Cha-cha-cha, Ano yung napapagayam niyo? Dapat ikararag ngayon pa ko kada kayo. masikugan sa Apo nagsige, dati patong ko nga nagbiyahe si Manong sikati kapuna. dagdag kelen, permiti mo Permi nga agkalkal yun sa dagito yung patong ko nga nagbiyahe. Aram mo, di ka naging kupuna. Kasi gayang feel na ya. apay Dati nakatugaw ka nga mabaybayag. ating Talagang agpapagkal pa'y pati takra mo. kapat kang ka. Alaman la. Manong gaputis na. Napyan to, Ada ti istorya. inton masanay ka. Ada ka no ti... May isang ubing. Pagkawan, jakun may pamindua. Nagsarita man ng tipat Ano tawag nan? tapos Ngayon, dati nga ubing, ni ati. di na amo ti kwati lotion. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Tan. Nagpatulod dito yung inana. Tuwan ay agpas Nagpatulod ti lotion. tuknuden. Uray Kuna nang ano gat, ay, nanang, kastang dinapa. apay nga, Ulit-ulitin. apay nga, kastoy mo ti patpatulod mo nga chocolate. Sinalak, Apay anak ko, ko ng laysot. apo unay mitin nanang, Napod nakadardaroy sa pala nakapapait. Kuna na, no. O ang sa okas laysot syerto. ana, wala na. No di mapag Bakit awa mitin patpatulod ko anak ko nga chocolate ko. Pan aging inunda
Tulungan dakman apo kas ano nga ikwak dati agad advertise dati cellphone ko. Deep sleep ano dati sleep light. Kamu aga ko ka iso nga dati Pagununya kat no ka dati comment yung so nga may basa amin ni adamanin. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong sikat Katan awan may timpat patulod ko nga chocolate anak ko. di kapuna Adda na nang siguro saan mo anay rep ala. nagdakelen. Apay pagkunaam. Nagdaroy. Kapela nakapapait. Gusto niya, Aramid mo di ka naging kukuna Tag-ayam ka dati lotion. may ading ang pagkapagkangka. Sabay nga nga agabrod tayo apo. When manong Ibagayo. gaputi Kada kita na yo kastoy ti lotion anak ko no gipatulo dakto. sakit na Kastoy dati ko no gipatulo dakto. Kasjay. Labyan to, intun mas Dapat dati Wait, nagan dati kwan dugpudan. nay ka. Pagpakawan Tamo niluktan na kanumanin. Jackpin ma Ay nanang thank you ata daman ti balon ko. may pamindwa Ana nga balon mo anak ko. Nagsarita, Dati impatulod mo nga dilata. man yan di patapos. Ano nga dilata? Ni at Kat dati dog food nga ko na. Nagbanglo ko na. Aga murbon. lumaka anak ay kumulbing tumanen. Di mo pa gustuhan ay akpas pasok mo din. Apo unay miti taga murhonin. Uray, kastano di na pa ulitin. My God. Lalaki ko ng laysot napudno Kevin. No ang sa ukas laysot Iso nga no sakbay nga agabrod kayo apo. Chef Panawan nyo dagiti anak i-reminder yo. Anak ko dati ipawit ko lotion i-apply mo dita bagbagim ko na. Mapagustuhan ang inimundan Adapay daydi. Napudno Timpatulod na shampoo. da di da Amunot amuyo inaramid na. kanin pagun Iso ka no umati pinaglo-lotion na. Ape aglaba utab dati lotion expire ko na. My God. unyan Cha-cha-cha, ading matikukan sa When manong sikat di kapuna nagdakelen. Permitibus Expired ko na na. nga. Aglablabo mo dagiti isap-sapo ka dagiti bagbagi ko nanang. Ape anak ko. Kita man kulay pink pa dati kulay dati lotion ko. Amig mo di ka naging kukuna Nagsarita man yan di My God. ni ading. Lumaka anak Alam mo na papagaya. ay Puro rayak man ka dagiti seryo. kumulbing tumanen. May saman niya sunata nga pang Christmas papagayam para kanya. Merry Christmas kanya yo apo. Ito Pasko aga ha, i-radio.
Sunata, isagot ko man kay ni Manager Mila Padataan. Kasama yung presidente ni Tita Laisy. Maraming salamat, Tita Laisy. I love ya. Salamat din kay ni Mami Vicky. And of course, kay ni Ma'am Adela Bisaya, Tita Hawaii, hello. To Ma'am Clofiago, hello. Niya, di kita kakalapsat. Ni Ate Yared, si Ken Ate Jihan Shu. Paskwak, Apo. Alawin na papagayam. Siya dapat iya sunata nga na bolwan Apo nga bumalay. Malagib ko launay idi siya ti mapan makipasko si ka. Cha-cha-cha, ading masik Apo mangitugot kami dagitay lalata. Ti kami ano di kantak kami na. Daytoy abalay. Tay na turong mi. Sikati Balay da angkol nga mo mi. kapuna. Dapat diyan. Ay di abalay, tinagteng mi, Dagdag nabayagin na papahumog mi. kelen Isungatan tay pangulpian mi, tay nawaduan nga aginaldo mi. Namiti busog na Palay daan ti nga mo mi, agdin na mag-ama na nga asi. Aramid mo, di ka na Isungatan tay pangulpian mi, tay nawaduan nga aginaldo mi. Nagmayat di mapantumapat, no di na imot tay para iyawat. Tayag papaskwa, itinawaduwad, saan nga kastay kun ko nag-akaroba. Kinukuna. Asin no, ti kaya naabot ti mga paskwaan dito. abayating ang Ala, oray sa tatalo, gasot kayo. Maya lata, takantaak. pagkapagtang ka Uy manong, gaputis na. Panak to makipila, di ta pagremitan. Lapyan to Di talaga pagremitan kat pag Intun pag-receive siya, buwana kan Emilier. masanay ka Kita ti sanay ko. Pagpakawan, Gat no, jakpin may pamindwa. no kaya makantaan, alakat oray sa tatalo, gasot kayo. Nagsarita Kantaak ti Paskwa. Aman ng patapos ni ading Naganang kay kadi. Lumagaanak ay kumulding tumanen Ni Mami Vicky, Paskwa kantaan ka, Mami Vicky. Hindi mo ba gustuhan Alaga, buta ko ng mga kasubsublim, uray 30 30 peso. Paspasok mo din Uray kastang di na paulit-ulitin Ako, pa na makipilpila, nakatatigdog nga pakipila. 30 peso. Di ko nang laysot, napudno. Ano ba na papagayam? O agsa o kasla. Shout out tayo mampailang, sindagita datoy. Eso certo. Ano, kasasa nga pa, dumani Pasko, malagip ko, idi ubinga. Mapagkuhan, aging inulan. Dapat idi na pang kami makipasko ako na. Na Jingle bell! Hay! Di kayo mag-ray! Kuna na, DJ. Ada je balay. Pumanaw ka man dito'y, pumanaw kayo dito'y. Awan ti papasko kami. Kuna na je lakay. Cha-cha-cha Ading masikugan sa Pwede nakapadas kas Giant. Anong Eh, napabainan nga mapanagkan agkerol. pati kapuna. Ay, po, ayan. Kelen Permi Tita Laisy. busog na Hello. Si Tita Laisy sumiksiksi. Mo, Niya. di ka na Ma'am Lance Correa. kukuna. Tatay Balasang nga nagrakayan. Abayating Ma'am Ani Flora Mariadas, hello. ang Ina Jojo, hello. Mama Mila, hello Mama Mila. pagkangka Help Catalina Blanco, Anin, happy watching. Angel Heart. Ako mo sa admin Angel Heart. Ma'am Maria Reyes, Ma'am Edith Rigafort. Oy! Nagdaniman katapusanan.
Sige te agrinyo. Lagyan to, Sponsor na. intun masanay. Kanasaya at ano grinyo kayo. Sabi, gatang kumantipan nyo. Pagpapawan, jak dun may pamindwa. Nagsarita man yung di pa tapos. Ma'am Maria Reyes, hello. Ma'am Edith Ricafort. Ma'am Mercy Mac, hello. Lumakaan na Kasama din ka ni Mami Vicky, hello. ay kumulding Kasama din ka ni Ate Admin Angel Heart Poli. Agbuya ka man dito'y manong ne. tumanen. Fere Gracocos Bacani, hello. Pagustuhan ay Ganis Juan Campos, Elecon DJ. akpas pasok mo. Okay, Mami Vicky. Hello, Kabsat Mila and Kabsat Laisi and to all Linglingay Hong Kong chapter. Good afternoon to all DJ Jade anak. Good afternoon. Uray kas Ma'am Mel John Pilien. Apo makapalagip nga talagang Sir DJ. Family. Ganis Juan Campos. Hello. Napaulit. Merry Christmas, Ma'am Lydia. Agas Ganiban. Hello. ulitin. Ma'am Rowena mga team. Ma'am Let's Go. Hello, Ma'am Let's Go. Kumusta? Salamat din, Ma'am Aki ko ng laysot. Adela Bisaya. Hello. Request man te Agrakaya. Ana? Sino te Agrakaya na din dyan lahat? Ibaga. Ang sa ukas laysot syerto. Hindi mapagustuhan ang iniimundan. Napuntos ka, di da kanin pagununyan. Chat chat cha, ading matikot sa. When mano Ano wala? May Paskwak, Balong Jade, Itugot Monto, may ka dito Hong Kong 1. Thank you so much. sika di kapuna. Laki, kaya mo laki di pa Pasko ang linapot. Kaya mo Mami Vicky. Ikang kaada, tay linapot nga tay hangan na bangles aka. Sa bali. Kababain mo. Ito na bangles. Nagdakelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. King Ima, so hello, imbangal daw tayo amin dito yung manang runa kay ni Sir DJ. Nag- And hi to Mandra, Madriaga family, hello po. Ma'am Emmy Felix, hello. Di pa tapos na Nay Fere Gracocos Bacani, miss you nanay. ading. Kasama din ni Tita Chit sa Gayaga, hello Tita Chit. Lumakaan na Sakay dito Hawaii. ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan Na mag, dete bonus ko Tita Chit ay akpas pasok mo. Urela talo karpet. Talo karpet nga patupa. Uray kas family na paulit-ulitin. Pilalaki ko ng laysot. Napudno. Oh, Ma'am, let's go. Ayos lang, DJ still alive. Thank you. No ang sa Ma'am, let's go. Tataman pa nga buyain na. ukas Inaksa, madina, may buyain no kwan. laysot syerto. Malilipatan nagsamitin. No di mapagustuhan ang iniimundan. Ay, sponsor ka, Ma'am, iti programa tayo. Napuntos Urela, dati kay kagudwa, ti kinabanang mo. Ma'am, let's go. ka, di da kanin pagununyan. Ay, di oras sa'yo. Nalauna ba? Hindi 7. Pakitingin nga kung okay ang signal. Magkaglikos-likos manan. Anadong tay agin sisingpet. Oy, no kaya diabot itumawag live Dais on Imo. suday tat singpet. Plus sign 639-1797-60213. Ulitek ti Imo Ite. Maun ulit. or phone number tawagan dak abo. Di man Medyo abo ti kumablaw. timti. Ikwayo lang ti plus sign 639-1797-60213. Awag na po. Ngen pulido nga. Ili gimasa ay adamanin ni Manang Manang USML John Pian. Ito yan mayat agdengeg niya Manang. Makapaelek man. Anadong tay agin. Tatalang nga limabas ay ga. Ana, let's go. Tatam lang mo nga da program tayo nga kastuyan. Dadi kan tukit Uy, na may mayat laingin. mailaw lang. Nagsulo ako. Ulo ang kayat na syerto asin. No, matulungag ta kayat kulat nga matulunganin. Ayan. Sinan mas Kada unisupot inda
pakirelasyon Maprogram na maprogram. na. Shout out Pritz sa John Paul Collado from Taiwan. Agbuya ka man na dito'y nakong. Ne, kunan. Ma'am Angel R, salamat. Anay, kay Tita Chit sa gaya, hello anak. Kumusta? Thanks sa dollar ko nam awan jak amu agaramid pupatupad. Matay ak eleken ka nga agubing ko. Duket masap Nga ubing ko na. amatay Apo ure Sexy anong awan na talo karepit nga patupatin at Tita Chit ako dati talo nga karepe nga dati dolyaran at nga bonus ko. Pakatay Kitabol sa puntawan na bay Nagamamit pangidit ko to no December. Anadamtay na tamrit unay Isarakan da man kidi ka date ko Sigurad Datay basit ko Tuaba Datay basit na po daw kili-kili na. Tusday ta Pagainak Apo kita ang pay mo tikili-kili na apay kasya. Mga asawa na Ading makiam amua man kita man takili-kilim ko na mo pay. Ay na po. Aglalalo Lupat kwarta Tuloy-tuloy, dindaya pa nagdidin ng gayang babagayan. Okay, dati man na may saman nga sunata, dati man agrakaya ka no. Aya, sino di kita agrakayan, madin na kaya ti tawag nan, di na kaya ti sumakay mamilo. Kaya ni Ma'am, let's go. When DJ better than worse, kaya solo kan. Isap sa pulit, alala, Alawan la Ma'am, let's go. uray, Ket ni DJ Ara, saan mo nga buy-buyain? pobre, uray, Ket adan sa program na bigat ket. turgi, Kaya nabayag nga dyan nakabuy-buya ka, DJ may nga bakitin. talagit di responsible, Kamuno kumusta mit, DJ nga bakitin. DJ mit, agparparamdamin. dinaamon, Nagpay nga, isot ka, duwag nga mapanjay. baba, Hungkong, kamu. Madimit, agpadpadlawin. Kamu. Buleg babae Kay Admin Angel Heart, shout out kina Romando Ronquillo. Manarang Archie dita party live mo. Pan Like and share please. Thanks. When no bimuti Dagita buy-buya apo, dagita party live boyo. Agbuya kay dito live ko dito kwa. Tapno saan man lang upa nga gasot no malpas dito live ko. So nga iyan dio dagita party live yon. Agdaan na No dito daamin nga agbuya. pintas nga ugali I-search yo apo tilinglingay ken kat katawa page. Dilakit Ayan, dito daamin agbuya. unay nariri Na magkunayaw. isap sa pulit, Kaya Mayora, Emelinda Buhatin, Esbinyo Silya, kumusta Mayora? alalaki, uray, pobre, uray, turgi, basta lang, Kaano ka nga mga sawa Mayora, ta umayak tukat agkanta. Sakto ti abay mo. di responsable, dinaamon, ang babae, Di agasawa kayo. Isap sa Ay, siniton da dagita kero yun ka. buleg babae Uray pandak when no bimutiti Ay man, siniton ni Apo San Pedro no. Hindi kay mga sawa. Agdaan na pintas nga ugali Dilakit unay Diba? nariri Ay! Ikling ima sa sir na sexy ken. Napo daw kilikili na dahil ta sir. Apo, dahil nalap sa agpay susi ka. Di na kaya ma'am kling nga imasa. Apo, nagmayat pa dahil tapelyadom si ka imasa. Asaok dahil ka. Asaok. Nagpower tot pelyedo tan-a. Rumasa sa isa. Mayat siga. Ate Mina, balusyo agapito. 2 PM ading DJ Kablaawak mantay ka nakak nga niya. La River, balusyo. Ag birthday ita. Wow!
happy birthday, Neneng. Wish you all the best. Love you and miss you. God bless you always. Salamat, DJ Watching from Kuwait. Ayun, ang ating isa ring sponsor sa kay Kabsat Mina Balusyo Agapito. Kumusta kayamin nga sa kabada dita Kuwait? Naglagi po, dito donasyon nyo dita Kuwait. Agbukol kay ti Kuwait chapter ditan Kiti nagkapuat a poblasyon Naranaak may sang okasyon Di may sang organisasyon Alawan la Jack Ibasan manager. Tandag Oy, Raymark Paul Manchas, kumusta bra? di imbitasyon Sa naangay dakela punsyon Ni dati no danto bonus ko pa bonusan kanto Brad. Dati nangarami dati OBS ko. Dati bagbagay nalala dati yung OBS da. Balasang ti inda imens Wan iso nga dati agbuya dita party live agbuya kay dito'y show ko. Ta isukang Ta Chris ay kumansyon Chris ano dito? Kantaen na ngay dedikasyon Kada kami nga Dahil pimasok kinyam Sir DJ Orayak nakipunsyon ay pamaskok ko na. Dayak Anat kaya mo pamasko Ma'am Kling? daytay kimansyon Pamasko ang kanto latta sulto pa na. Chup chup. Nayatrik namin nagkoneksyon Binagos na nga Ay na boy. impakasyon Ano DJ Mayoral lata? Napintas abal Awan pa'y urnong ko pangbiag ko di. dayda Abi nga sikat agmang biag sika Mayora. Aman Sikat biagan daan. Ano serbi na nga ikasarda ka tapos si kamo lamang biag ay sa anin. Saan ka lang ang mga sasawa na? Sasalutom na patong mo na. Di ba? Siyak ti babae tapos si Suna mang biag ay sa anin. Kayat ko lang mapamakikab kabitin ngay aluk Di ba? Nga kabita ko no biagin nat. kasyon Naragsaka latan Anapahin. Nagtaterang Deta asawam ngagpaiso si kamit mismo nga magbibiyag nga babae sa anin. balay amansyon Agbuy-buya at ti telebi Chris tabangin buyakan dito ikabsat. Kuna na ating Jalhard Kling Imasa Imas Sardi. Ako po. Na imasak ka no si ka. Albit na i-injection Gapon masapul ti Ano mapagaya may samang pa yung kasunata kas pangurayak ka de. Giti request dati comment yo di ka unag request ano makapagtutungtong kaya tayo para man kanya yo nilagay ko nga grakaya. Dagiti grakaya para kanya yo dati nga sunata. Nagbayagan. Nagtukar ka. Nilagay ko dandanin sa nagretiro Tano tirami dinakmete ni kaskaso Iparipirip ko pa'y kay tuy ilip ko Gempasi nais nagdi maganap ko Nilakay ko at nasamit din sakit na Taakap sa latauray ang tumarit ni Viagra Ipapat ko pa'y karinyok nagpayduma Gingasgas ti adi nakiginggina Na minsan nga aldaw simro ti high blood ko Informa ko't pinggan sila at kapag susyudutan Panagtagi balay, Japon masurutan Takarin yung lakay, sinamit din
nga sunatay sagot ko man kaniya. Ito'y Mama Adel Bisaya, maniko dita Hawaii. Hello Mama Adel. ko ngempasig Ragsak mo gaya mga kasarsarita si ka. isnapti Di ba Mama Adel ha? naganap ko nilakay Alata nga mamon, mami. dan sa meten sakit na Apo ipapaanak ko magbagay kon si ka. kaangkat sa latauray ang tumariti bayagra ipakat ko pa'y karinyuk nagpay tuma ingkas-kas di adi nakigindina na minsan nga aldaw simro di high blood ko informa ko't pinggan sila at dapat susyudutan panagtagi balay yakun masurutan takarin yung lakay inameten ipaidam ay nilakay ko ang rakayan ta saan meten ang makapigsan kawilang iti na irutimet lata amang rignan turugan nagsaguro iso di pagsabanan kawilang iti na irutimet lata amang rignan turugan nagsaguro iso di Okay, babagayam, Dayar Dawatiya. Sunata ng ball 1, nilakay ko nga agrakaya. Cha-cha-cha, ading masikop kansa. When manong sikati kapuna. Dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpakapagkang ka. When manong gaputi sakit na. Labyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa. Nagsarita man enti patapos ni ading. Lumakaan Ay, babagayam, tuloy-tuloy latan tayo man nagibasa pa ilaton. ay kumulding tumanen. Kung mo magustuhan ay agpas. Nakunanad toy. Pasok mo din, uray kastang di na Thanks for all, DJ Jade. Thank you. Kita Jade sa Gayaga. Hello. patin. Nagat-atid dogmo. Dato yan si ka-engineer. Lalaki ko ng laysot. Napot Abay, nagkastume din, nagdakkel met. Dito ayan tirupak. Dito yan. no. Ruag sa ukas laysot share. Hello. No. Mabalin nga, isa lang ka, Sir DJ. Tapos binisito na, kapaw! Nag-iba. Hindi mapagpan aging inundan. Napunta dakan pagungunyan. Ala, ma'am, ano? Cha-cha, Ma'am Kling, jak pa nag-toothbrush won. Tanda, ingat. ading masikip kansa. When manong Aya po, aya. Tuloy-tuloy, tintaya pa nagdidin ng gaya po. sikati kapuna. Dagdag kelen, Ma'am Mel John Pilla, na, sir, di ka lumakay no kastat karagsak mo, sir. Lalo pa yung umubing ka. Ako nagyamayata. permiti busog na. Talaga, ah. Aram Thank you, apo. mo, di ka naging Muray mata, palpalabsok yun sa amin. kukuna. Apay ading, agpak Sayang, adot ka agaw ko kini, sir. Apo, kapag kang saan nga ko, tata, adot ka agaw na. Maya lat tatay, ayateng kay maami. Aya, When manong gaputi sakit na. labyan to, Sa bali Lunes, sa bali Martes, Merkules, Huwebes. Oh.
masanay ka. Ang data lang nagtinag dagiti bukol ko. Ano ba yun? Kuan, jak din may pamindwa. Nagsarita ng di patapos ni ading lumakaan Aba maham. ay kumul. Sis Divina Contillo Ramos dito. Oy, kung natin kay Admin Angel Heart. Okay, giling mo DJ, hello to all Hong Kong chapter Saturday katawa man eh. Gustuhan ay Natay kay Ate Jihan Shu. akpas pasok mo. Kay tati kayat ko nga tawag mami. Alaway la mami Adela Bisaya. Uray kastano di na paulit. Ma'am Norma Apolonio Ordonio. Kumusta ma'am? Ulitin. Oh, DJ request man Ajay Abalayan na ipatukar tatayan Ate Melinda. Lalaki Shoot persong tayo dete Ari Abalayan. Abalayan. kunang lay Abalayan. napudlo. Tita Nelita Madavides. Hello, Tita Nelita. Luag sa ukas slice Ma'am Gloviaco, hello. Cheto. Voyage Square, Nabsa, Buya Kaman, dito'y Kabsat. Nato'y kay Ate Angel Heart. Kapag gusto Ate Yaret si G, Nataer Kaman, DJ Di Kalman. ang Natataer Kaman, DJ Di Kalman. Anak, Natataera Di Kalman. napuntos ka, di da ka pagunon niya. Sa bali datan. Chat Na-request man, DJ, si Kalaang Tibiyag ko, kunana. chat Okay. ading matikukan sa Kwen manong sikati kapuna. nagdakelen permiti busog na. At nag-text dito eh. Maramig mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ang di Jade, anak ko. patapos ni Pakiakas mo tuman detay. Ana detoy. Agore ka. ading lumakaanak ay kumulding tumanen. Jade, anak ko, nagpaspasentro. Sindetoy nga, antik nga ta detoy. Pagustuhan Nagpaspasentro kan tuman. ay akpas pasok. No, agar biscuit pakiakas mo tuman, Jay Brak. Anak! Uray kastano di na paulit. Ulitin. Lalaki ko ng laysot, napudlo. Abay, tetext yung ko pati panagakas ti Brak. No ang Ay na. sa ukas laysot syerto. Nagmayat ko man ayan. No di mapagustuhan ang Tadaak pa nga para akas yo. imundan. Napuntot ka, di da ka Nelita Bativides, good afternoon. Naladawak sa Balyet, Binuya kon, Dimet, Friday yan. pagunon niya. Alawan na. Siyete, request ko, di kalman, nagkabaw ka man ay. Patik ko, ulan ka, gendaling ko, lolo banong. Nati request mo, ate Jihan Syo, pakikwam man. Makaki, di ba, steady naktumanin. Dito lata, lolo banong man kay kaya mo. Si Kamot, lolo banong, ipabagi maminsan ni ate si Jihan Syo. Adela sexy ka. Narunod tumila di bibignan. Kagurak. Anadom tay agin sising Ay, wala. taiso day tatsing pet kite. Aha. Maun DJ, request ko di kalman ano. ni di Supawak sir DJ numatnag. matim-tim Anak manag. pulido nga inget Ano to ni Ma'am Mel John Pilien. Saan sir kayat ko nga rod dahil ta programam sir. Ay tam naga-foot na pasurot nagadot na pasurot kon sir. May sa ditan nikling. tay agin babak nang tadi kan tukit mailawlawan ulo agayat ta siya to asin sinan masupon supot inda pakirelasyonan Anadamtay na sexy unay. Tagikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ang makapatay. Ano to? Saan sir kayat ko nga rod dahil ta programam sir. Kitam na pasurot kon sir. May sa ditan nikling imasa dahil ta. Iretretokin ka sir. Napo daw kilikili na ken na sexy. Kuna na apo. Nalaing mo lang. Pulsang untawan na bay. Anadamtay na tamrin Baka no ibaga nga agkubo. unay. Agpalob tubraan na ah. Madideta. Sigurado ang bastos dayta. Pamaina ka nga asa. Bakit? Agrukob ka man. Wana Tani. aglat. Kita man kita man de. Kita man tayo nagabotonis.
Kunak to. Santuki, di agpalab mo to, bra. Ay, agrukob. Kunak Lalo lurupat kwarta. Diba? Awan man ti signalin. Ano ba yan? Kay Mami Adela. Galing nga ima sa apo sagot nga dagos te Mel John Pilyan iyawid konsonan. Isap sa pulik, alala Aki, uray pobre, uray Sabagay nalapsa ni Ma'am Kling. turgi At dati do nga asawa dito ingam ko ha. At titidog ti kwada. At titidog ti buok ti kilikilida. Responsable, ginaammo ang babae. Isang sa bulik met baba. Uray Sikalat ipatpateg ko para kiniluluba ng apo. pandakwen. Sikalat ipatpateg ko. Sige. Lubim mo titi. Adaan na pintas nga ugali. Dilakit unay nariri. Isap sa pulik, alalaki, uray pobre, uray turgi. Basta lakit di responsable, Kuna na to. ginaammo Apay nga pagrukubam ka na paklebam manan. ang babae. Haan di kayat ko sa Isang admin. sa bulik met Kat siyempre kat nuna nagdate botonis ko. babae. Kat jamot agrukup ka man bakit takitaam man ni na nagte botonis ko. Kunak alangan nga agsikig. No na nagte botonis ko tapaala dahil na nag. Uray Madin pandakwen. Lubim mo titi. Di dya man arak garod. Salamat. May Melinda Espino Silya. Sige po. Daan na pintas nga ugali. Dilakit unay nariri. Ma'am Ani Flora. Ma'am Ani ba Flora Mariadas, hello. Babasit lakinyak ko na. Amo Ma'am Clinet no ada babasit. Dapat ti pamay am data repeatem. Ano maikat. Ano wala. Itwin repeatin na dano maikat dagiti babasi nga buo na. Itiday to'y nga okasyon Inakngarot kita ikansyon Ipadas ko anak bakasyon Itinagakwat a poblasyon Naranaak may sang okasyon Ti may sang organisasyon Inikandak ti imbitasyon Tanaangay dakela punsyon Syon, syon, syon Balasang ti inda inmensyon Ta isukan Oy babagayam. tay kumansyon Kantaen na ngay dedikasyon Kada kami nga nakipunsyon Kinidayak daytay kimansyon Wen na po na may basa digiti ko ayo pakiulit na lang haya. Ay skip kano. Ano tay ano matita nilita. Teatrik namin nagkoneksyon Okay, babagayam sa bali mampay nga sunata. Tapno ti kasagat mas kayket yung ayam kan kanta ya. So agpatukarak pa lang aro dagiti kang kanta sakbay agpagpakatawa. Tay kano kanyak idi. Ano title na Mama Mila? Tay title na. Okay, title na lang. Okay, dati man sunata na poluan sikala ang ti biyag ko. Kung mas bumasit mo ti kuno agpatukar ka pa hindi yung kay tigpatukar ano talaga patugtog ako nog sa uak. Para kanya yung babagayam sikala ang biyag ko para kada kay amin nga sa ngabada. Request pa lang apo.
Nalawa tawin ta nagbaetang saan nga isut lapeda sa ngalen tani aya sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiag nanayon ikarik asiksikan tulain ay ayaten inggat tungpal tanem si kanaen tiang kuwan sa bali agmay saka mauyos man tuy biyan maman ka kumakaniya kubiyak ko ay ayaten ka ipagpatek at inaputno Esta es el curso. Songban is one. Swords and lyrics by Genius. Written by Darnell. Used by Bukan Music Lover. Yaman kami mo ay famous song. Ayan, sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kanaen biag ko sa bali
naulpit adawel simbang bay kaniya sikatay inagaw na niya dayo dito'y denda nabayag a panawen nga nagibtura dalimdo ken sa di sinagama bayat kaawan mo awan pategday tuy biyak inbubuskot oras sa naglemes iti ara barbareng unak asikatay malipatak ngem no naglabese sikabanentay awaga nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama sa gusto empayen nga uray no makataya di mo pinanunot inbubos ko nga aya linaksinag kita puso intanem na akas nilipa bayat kaawan mo awan pategday tuy biyak inbubuskot oras sa naglemes iti ara barbareng kunak asikatay malipatak ngem no naglabese sikamanentay Nang itong na po oras sa'yo, alas 2:06. awaga Nagtupay, na tawag nan. nakas ang Mas more on music, babasit agbuya, manager. biyag ko tinted Mimasit ti viewers nga nagpatukan. mo akalak ama sa gusto empayen nga Sabi kasi dati kuanan, engineer. uray no bakataya Mic test, sound check. di mo pinanunot imbubos ko nga aya linaksinag kita Hello kay Ma'am Lovely DJ Lumbon. puso Nanalita no napateg kamatlaeng kanta ni Sister Smila. Thank you DJ. Tita Nelita, madamdama kag patukaran. Ayan. intanem na akas linipa Kasi mas no more on music, basit agbuya. nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama sa gusto empayen Ma'am Ann, ngayan Mang Rubang, hello. nga uray no Kumusta? Okay na DJ, quits na tayo. Na-play mo na request. bakataya di mo pinanunot imbubos ko nga ayan linaksid na kita puso intanem na akas linipa di mo pinanunot imbubos ko nga ayan linaksid na kita puso intanem na akas linipa
Para man, nagitay manginom ti ara. Gospel lang apo ni Ma'am Emelinda Espinosilia. Nagkapsot, engineer. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong Okay, babagayam nang itundaan, iti oras sa'yo. Ha? sikati kapuna. Nakapsot ba? Pakikita nga nun nakapsot. dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading agpakapagkang ka. When manong gaputi sakit na. 2:09 in the afternoon. Lapyan to. Wala na ako ng ibaga. Ano ba ibaga ko? Iton masanay ka. Pagpakawan, jakpin may pamindwa. Nagsarita man ng tipatapos ni Patukarak pumanaw da. ading. So nga, Jack o nagpatpatukaran. Dagiti request nga min. Lumakaanak ay Request yung pa'y pati batutan ni Tatang. Ano, dagita nga request yung min. kumulding tumanen. Kung magustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastang di na paulit kung Di ba? itin. Sinalaki Kita magsawa ka damanin. ko ng laysot, napudno. Uag sa okas, laysot syerto. Alawan la papagayam. No di mapagkuhan, aging iinom Wala na ako ng ganang ibaga. dan. Ano bang ibaga ko ngayon? Tapong tuda, dakan pag Ano may bagak? unyan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa. When manong sikati kapuna. Hindi mabitag yaman apo kadiri na yata po mang susuporta di dito yung programa. Kelen, Manager Mama Mila Padata. And kasama tayo dagiti sponsors. iti busog na. Tita Perlita Glipay Machas, Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides, Ma'am Marlena Escobar. Kasama tayo kaniya Mo, di ka Ma'am Ate Yaretsi G, Ate G Hanshu. na. Kasama tayo kay Ate Mina Balusio Agapito. Apay Kani Nay Fer Gragugo sa bakani Ate Emelinda Evelina Espinosilia. Kasama tayo kaniya pagkapaglang. Bebop Group, Ma'am Telma Azaret. Kasama din kay Ma'am Chit Arcanyo sa Gayaga. When manong Ken Ate Jane Hart. gaputi sakit na. Labyan to, Ma'am Carmina Reconada, kumusta? intun masanay ka. Pagpakawan, jakpin may pamindwa. Nagsarita man ng tipatapos Adot, ano dito, ibagbaganad to. ni ading. DJ Jade, sagmamano di Lumakaanak may sakilo nga irikon. Ate siya pagdamagan yun. ay kumulding tumanen. Di mo paggustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastang di Oo, Admin Angel Heart. na paulit Di ba? Pagkwento-kwentuhan kasi tayo, mas marami siguro, no? ulitin. Kasi tuktukar lang kat. Sa sala tayo, mat. Ginigam tayo ma-ME-ma. Di ba? Ang tayo makapag-inagam kilikili. Lalaki ko ng laysot, napudno. No ang sa okas, laysot syerto. Ang tayo nga makapag-inanggo. No di Tinungtong Thailand. mapagustuhan, aging Yun yung gusto ko. imunda. Linglingay ken kat katawan. Napuntot da, didakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading matikukan sa. When manong sikati kapuna. Request kuman, Sir DJ Bull. Po, deta man. Kelen, permit Asin no ti bulbulodum daya na Ma'am Cleng. Bulod nga ayat ka no. iti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ng tipatapos ni ading. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung mo pa gustuhan ay agpas pasok mo din. Uray Ma'am Carmina Reconada, kasulat ta DJ, gwapa lata. Joke lang DJ ko. kastang di na paulit ulitin. Joke lang. Lalaki ko ng laysot, napudno. No ag sa ukas, laysot syerto. No di mapagustuhan, aging imunda. Ano dito?
Si Ma'am Litz Aquino Kapal. Andiyan mitin, Idol DJ. Anak, mga anak. Kunana. Mga anak. Nga, buybuyak at urayak lang nga nakapugso. Tanay katawag tayo ni purwak nga. Pustisok. Oo, nahimik. Ipay-fix mo itong aminan, Ma'am Litz Aquino Kapal. Ayan, ipay-fix mo ito. Datangi pa mo. Ano, saan nga? Saan nga may purpurwak? Ano ta pagkatanta rugby? Tay agyan si singpet, taiso day tat singpet kite. Maun-uni di matimtimek ngen puli. Wala akong masabi. Ni Mami Adela Visaya. Inget kang si. Anadam ta Ay, Admin Shailey Corpus napnapan na. ay agin. Napangkamangata nakidatin. Di kalagay ay abin. Babaknang tadikan tukit mailawlawan. Puro agay at tasyento asin sinan. Mabalin amin nga request. Nga Masupon sagwa minsan tayo lag-play. Ayan. inda Kasi agpanaw dagiti viewers. pakirelasyon na. Mas may kat home sex. Homesick di dyan nukat katawa. Oh, di ba? Anadamtay na sexy unay, Home sex ka no? talikan Madima nga centro sex. Madima. ket masapa ang matay. Tatay sexy ang makapakatay, kitabol Diba? sa puto. Mang Mer Garcia, shout out man idol Gotov Boys from Jisan, Saudi Arabia. Kumusta kay amin na dita? Anadamtay na tamrit Ma'am Shailey Corpus, hello Sir DJ, sorry late na kon kaririing ko. unay, Apay nagpuypuyatam man na admin Shailey. sigurado ang bastos dayta. Ay apo, Babain na ka nga asawa na, agla di yun lang matultulad ni Mami Adela. Ang ngunay ngagpuypuyat, iso nga na sexy lata. kwarta. Amo yun puyat kay nga puyat ay ako. Rumase dagita rumase dagita kwayo buokyo. Ay man bagbaga rumase dagita kukwat. Ay apo. Isap sa pulik alalaki. Bagay ko kano ag macho dancer. Uray Ag program tay tumangkid di at yaret si Jiton umaya dita. pobre. Ag sa sinala tay man. Uray tur. Tay macho dancer nga tuturut turut tutut. Tarararara, taratun. Responsable. Dinaamot ang babae. Di ba? Nagmayat nga ta tay agsala-sala ti kasyan. Isang sa buleg met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Isang sa pulik alalaki. Uray pobre. Uray turgi. Basta lakit di responsable. Dinaamot ang babae. Isang sa buleg met a Amo yun ay imas ti agsala. babae, O talaga DJ ko na. Ni Mami Adela. uray pandak when no bimutiti. Napanam aya dungo. Wala na. Para man kin ni Tita Nelita kin ni Mama Mila. Adaan Datay ikit ko nga Nelita kin datay Mama. na pintas nga Mama Mila para king ka datoy agsala akman. Ni agure ka. Abay made. Para king ka datay Mama Mila, Tita Nelita.
Alam mo lang, dati pagpakwa. At Pagpapuskol, daya, sinalak. Ano pupuskol mo? Ba? masikugkan sa When manong sikati kapuna dagdag kelen permiti busog na Aramid mo, di ka naging kukuna apay ating Diba? Rumase, kita yo. pagkapagkang ka Kuna na toy. Okay lang, idol ka na. Parequest pa, idol, pakikablawan ti happy birthday ken ni nanang ko, Emilia Garcia. Ken tay anak ko, Christian Andre Garcia. Salamat, idol. Kuna natin ni, ano dati? MG. na Maguno Mang. Ano ti MG? yan to inton masanay ka Kapewan ni Ma'am Glofia, kung diyan mo makita ti comment na pagpapakuan Jakun may pamindot nagpasugnod sa amin ti. nagsarita man ng ti patapos Oh, itakder mo nga roda. ni ati Kay Mama Mila. Hello, Mama Mila. lumakaanak ay Mayak to ta, kumulding tumane Mayak to no biga di ta California. pagustuhan ay agpas pasok mo din uray kastang di na pa Maya ma'am, mga ruba di ta. ulit-ulitin Pagpuypuyatan dagiti adu nga mabuya kun. Sinalaki ko ng laysot Napudno Di kay ayo lang nga mabuya ka dagiti ginabu. Uag sa okas laysot syerto Apoy pay take tumpay ayate Jihan show. Di mapagpakuan agi Agure ka. Sa TikTok, barbarang madi agwa saan nga ma-mute. I feel so unsure Gusto, mayata niyo mo, dagiti pa nagsalsalak. Apo, Diyos ko. Tapi ko. Cha-cha-cha ading masikugkan sa Diba? When manong Madya makatakdar, may timuga, di tani. sikati Kasano pa nagtatadar ko? kapuna dagdag kelen permiti busog na Ang ito na oras sa'yo, alas 2:22. Aramid mo, di ka naging kukuna Sa balin sa amat ti tumakder. Apo mat. Mayora. apay ating agpagkapagkang ka When manong gaputis na Apay, dati nalabsak tatay. lagyan to Agkikinabilda da kayo. inton masanay ka Uwen. Pagpakawan Jakun may pamindwa Ukras mo. Kung na di may isa. Apay nga inagaw mo ni bakit ko. Kakabil ka. nagsarita man ng ti patapos ni ating lumakaanak ay kumulding tumane Pagkikinabilan nyo, babae da kayo. kung pagustuhan ay Hay na. agpas Hamang nga may sa abot. At dapay kerot. Lumayat. pasok mo din uray kastang di na pa ulit-ulitin Sinalaki ko ng laysot Napudno Magura. Uag sa okas laysot syerto No di mapagpakuan agi Ano na? Wala na to. Nasa ba nila tanga roden ti patak de remontahan may timo. Napunta dakan pagungunyan cha-cha-cha ading masikugkan sa When manong sikati kapuna Apo baka no agkasta akto no umaya di ta Hong Kong ate Jehan Shook. dagdag Baka permi nga ay giikis kayo. permiti busog na Aramid mo, di ka naging Gumapay nga minaya di kita daduman o dati adag sa sala. kukuna Kakanta. apay ating agpagkapag
Apay mas agi-ikis da. Tangka When manong gaputi sa Ay! Ala, apo, nagsalan, Kung kunadanong ka. Lagyan to, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Jones. Nagsarita man Okay, ito man pa lang dati sa bali pa yung request, papagayam, sagbay nga kwa. ng di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan ay akpas pasuknutin. Uray kastano di na pa ulitin. Lalaki ko ng laysod, napudno. No ang sa okas, laysod syerto. No di mapagustuhan ang itiimundan. Napuntot ka, di na kanin pagunto. Oh, una na. Pag-aapa anda babae ket adda akpay ditoy ko. Kunyan, Di ba? Cha-cha-cha, ading matikukan sa Supay ana gado babae di tani. Kaapaan nyo lang nakadado nga babae. when manong sikadi kapuna. Dapat agiginabo da kanu ti kwa. Kamo na pagiginabutan da para kada kayami nga sa nga ba dayaten nagtunga ta lang. Manipod pa lang ni manager. Manager Mila padada. Ayaten na to nga tapay laeng no tukulak tunja kumakangal-ngalen ayaten na to nga tapay laeng no kukuak tunja kun makatakderen ibinanak to nga tao biyag ko Nosoken tontoy ryo makana palalo Subuan nakto nga tao dungo Into nakapsutak awan gaway ko Di ka mababalaw no di ka makapagkari Tama sa pulmon tumet ken man nagibi Niyang uray nagpadatantun adi makagaway Ayan ayat ta dito lata malaylay Hayaten nakto nga tapay laeng Notuleng akton yakton makangegen Hayaten nakto nga tapay laeng Nuwag kabawakton di kanton malagipen Di ka mababalaw no di ka makapagkari Tama sa pulmon to Hello kay Ma'am Jeneline Esbalye. met ken kat man nagibi ngem uray lang padatantun adi makagaway ni ayan ayat ta din tulad ta malaylay di ka mababalaw no di ka makapagkari tama sa pulmon tumet ken kat man nagibi ngem uray nagpadatantun adi makagaway ni ayan ayat ta din tulad ta malaylay ayaten nakto nga tapay laeng Cha-cha-cha, ading masikukan sa Okay, papagayam dayar dapat iya sunat na boluhan. Manong sikadi Ayaten nakto nga tapay lay. kapuna. Uray dahito urmot ko ka narasa yan. Tunana.
Nagdakelen, permiti busog na. Ayatan nagtuka di pailaan mo. Edinton. Di ka naging Nga dito isang awko. Kat na bang sita. na. Apay ating agpakapakang ka. With manong gapo Nasinod ka siya. na. Hello, Tita Grace Matabides. Anat kukuha mo. Hindi ka matagpad-padlawin. Labyan Agpampanday ka lang tati. Duldulyarin. iton masanay Ay, hapo, aya. Paramang ka tumangki. Di ah. Tuan, Japon, Diba? may pamindwa. Abay nga, Sister Grace, nagladaw kan. sarita Nagunga ni Manager. Ang di patapos ni ating lumakaanak Aling Gilbert, hello. ay kumulding tumanen. Tita Grace. Ating Gilbert na kagagapunan na pan nakipagpusta. Parang kano mga bak. Paspasok na din. Uray kastang di na paulit-ulitin. Ana, narimwar ating Gilbert. Sinalaki ko ng laysot, napudno. Ramramanan na latan ano mga baka. Tuag sa Ma'am Jenalyn Esvalle, hello. ogas laysot, syerto. Kitwin, ayaten nakto nga tapaylaan. Idinto. No di mapagkuhan, aging Meron akong isang imunda. meron akong isang tulang Ilocano. Ayaten nakto nga tapaylaan. Napungtunda, Diba? Meron ganun. dakan pagungunya. Para katagay amin nga sa kapada. Dati man, siyak man ti agkwa. Agtulaw, no, agdaniw. Ayaten nakto nga ta paylaan. Iti pa naglabas ti bulan kan tawenan. Matmatam kat matmatam nga ulit-ulitan. Dahil ti rupak nga ingka inay-ayatan. Ti panagayat mo kaniyak. Kastanto ka di. Ti panagayat mo. Ento no siya kon tay lumakayan. Ti panang bisbisitom kaniyak. Wano ti panang agkam dagiti bibig ko. Kastanto ka di payla ang ti panagagik mo. Uray na bangsit ton ti sangaw ko. Arakupan nakto ka di payla. Wan, arakupan nakto ka di payla. Idinton nga da ito kilik-kilik kat agat ang litan. No isunto da itat matong palit. Kat talaga nga ipatpatig nak metla. Di panagayat ko ken ka. Manjak man nga may karing inggat ingana. Ngam ayaten ka. Inggat kayak nga ipatag ka. Yamnot bilang tuman makakita ka. Makakita ka tay mas nagwap-gwapong iti siya. Nagipumto ka di dagiti naglablabasan ta. Dagiti nararagsak. Yan napipintas apaspasamat ta. Di pa naging inarang ang ta. Itirabaw ti kama. Dagiti pa naging inarakop ta. Ayaten nagtuga di pailaan. Nagsasaron nun ton, tikimot ko, ngagkaraot-tutan. Gaputi ipakpakan mo kaniyak nga balangagun. Wano bagas ti kamangag. Kasta tinapod no nga gayat. Ipatek mo no asin noak. Ipatek mo no anyaak. Ket kasta nga rod ti maramid rumbang kadi ngay pateg nakto bailaan. Into no kumteng ti panawon nga siya kun tay makaliplipat. Wan ayaten nakto nga tapaylaan. Inton jak maigamanan dagiti
barukong mo. Ayatin nagto ada bailan. Inton manjak maibaba dagita nga sapin mo. Ayatin nagto nga bailan. Inton jakon makapagna. Amok nga saan mo nga may karyamin dagita. Tamok nagbaliw agbaliw ti kapanunutan iti tumunggal maysa. Juan, di ba nagayat ko keng ka? Kat saan nga kaskarina? Gapo tati panagayat ko ket saan pulos nga matulad iti asin numan a tao. Itata paniknikaman kaniyak. Paniknikaman kaniyak kit mapanak manan agkan dagiti bibig ko. Dagiti bibig ko nga nag-agkam idi siyak tagar-aram ngin nga. Si Pilwam to nga ta dagiti ngipan ko nga nagsinanyilo. Wahan, may karim nga ta nga si Pilwam to nga tapay lang. Dagiti ngip-ngipan ko nga agyel-yelo. Amin dagit-dagit pagpanpanunutan iti tumunggal maysa. No ipatig na ka ti maysa kan maysa. No ipatig na ka ti patpatag mo. Kit may karina, kit maramid na inton matungpal amin dagita. Tinapudno nga ayat. Yaman ti pakapasama ka ket tanggap na no asin no at. May karik ngayatin kan tulata. Ulay aglaylayon dagiti sinan papaya nga barukong mo idi kabanbanwagam ako nada. Agkan tulata. Uray awan ton tingipan mo kan nabangsit tupayan dagiti sangaw mo. Sa grabag to amin dagita kaputa ipatpatig ka. Tikanayon nga panaggidgidan tangagdigos iti unig ti banyo. Tikanayon nga panagdigdigos ta iti unig ti banyo. At padigusin kan tulat nga kasinan maladaga inton saan mon malagip no asin no ti asawam. Ket ipaneknek ko. Ipakitag ken ka. Ipadlaw ko nga siyak pailang tilakay mo nga inasawam ididamo. Kastat kapatig kuken ka. Ure maminanom nga saludsuden no ayatan kan tupay lang. Kat talagang ayatan kan tupay lang. Kat jak tupulusan bumuludan iti sa sinupay nga babae. Oras na asyak tayo madayo. Kitalikan Oo. Swak na swak ang ating programa ngayon. So nga kadagiti narway nga sponsor saan kay kumanga mamuma kaniyak tap nagtultuloy iti ragsak ken liwliwa iti daytoy a programa. rebeng na lang. Ano awan dagiti sponsors
Awan mo't iti daytoy a programa. Ngayon nagbirog Ngamin, ate mi, nabalo siya agapito. Tay mabukudak kanya Urewan to, ngipang ko na sungabak to pailaang. Deng Uray na sa ngimday tuy tirumbeng Amok adakes Indar aramide Jak may turet pay Ngayon na kuya Panangluana Kapukan yaklaen Jak maipton No sa tilakangit Nagitiag, bubulod tayat. Para kanyayo daytoy. Kapulaken ayan binulod ko Aklunek nagbalinak anaro ko Nagpaatipet isan ko apukpuko Oh, diba? Palukusan kan kay sutay sulyana Puso kenrik nam isun adan karpengan Awan titengel ko amang ikut ken ka No dilatoy ayan ngayon nakin parik na Jak maipton no sa tilakangit ko Kapulaken ayan binulod ko Aklunek nagbalinak anaro ko Nagpaatipet isan ko apukpukon Hintay tumampay, ibasa dito yung impatulod ni Danilo. Lupay na sa ngimday Dito inuulbod nga ayat. tuy Nga impatulod ni Danilo nga daniw na. Pinauluan na iti Amok adakes Daan uray. Uray. At daan na ti asawa. aramiden Jak may turet pay Ngayon na kuya Hanggang tayo apo, madamdama kalpasan dito nga sunata. Daniw na nga uray at daan na iti asawa. Tungang. Nagluana Kapukan yaklaen Jak maipton no sa tilakangit ko Kapulaken ayan binulod ko Hello, Ma'am Lulang Benicio. Aklunek nagbalinak anaro ko Ma'am Adelaida. Carlos ako, Belo. Nagpaatipet isan ko apukpukon Jak maipton Katawa ka no nga katawa ni Mama Mila. no sa tilakangit ko Kapulaken ayan Okay, babagayam, tuloy-tuloy. Tindaya pa nagdidinanggan. Cha-cha-cha, Ang ito na oras sa'yo, alas 2:43. masikugan sa Awan dalulo, banong idatan.
manong Napanda nagkaras ti lamos. Napanda nagkamol. kapuna. Dagdag kelen, permiti busog na. So nga awan datata. Aramid mo, Bukodan da ag program datuno kwa. di ka naging kukuna. Apay ating Umadanin apo nga mangrugi ti programa tayo tugot iti biyag. agpagkapag Sabay kung abot na suportaran yun to ti Lunes agpatingga iti Sabado. ka. Iti oras si alas 11 ti Rabii. Manong Agpatingga iti alauna iti Parbango. gaputis na. Lapyan to, IPM PM ka tuloy. itun mas Pakamok to apo no ton ano nga mangrugi iti sanay ka. programa. Kawan, jakun may pamindo. Duda ading DJ. Ate Mina, balusyo agapito. Laglagi pom, dagitay kwa, dagitay kadwa mo Ate Mina. Itaman ng di patapos ni Adi. Oh, ay. Lumakaanak ay Babagayam. ikumulding tumanen. Kung mo magustuhan ay agpas-pasok mo din. Uray kastang di na Ano, dete ko na kon. Ayan. paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot. Mangi, dati ba ay apo nga kwa ni Danilo, hanyo nga tultulada. Napudno. Dito kat ibasak laeng, takon to man ungtan Agsaok. Nagadong ure da anak ti asawa. Ano dagita? Kaslay sukyeto. Hindi mapagkuhan ang inundan. Napong tudak, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading mas Una namot dito, madikayat nga watanan no isublida. Kukwa dalatan je binulod da. Una na, kansa. makaungot si ka. Kwen manong sikati kapuna. Ay, sayang awan dadaling banong. Napanda nagkalap ati Jihan Show. Dagdag Napanda nagkalap ti si Bibiyag nga tilapia. Luwadan da masikil. kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. At ni Jezebel ang magmamayumag. Apay ating Di ka dawal lata, di man kakablaaw. agpagkapagkang ka. Kwen manong Alam mo yung napapagayam. gaput. Hindi man pinakot ibasa dito at uray at daan akon ti asawa. Inurtuat ni Danilo, anipod pala ang iti Kabugaw, Ilocosur. Iti tumunggal maysa saan tayo nga mapakpakadaan nga adda iti rumusing nga ayat. Nga dayta nga ayat, ket ditay ammuno ka ano nga rumusing ken ka ano ngagpatingga. Iti panagasawa saan nga kaskarina. Ditay ammo ti pilyen tayo. No isuna nga talaga iti rumbeng nga asawa. At daanak man iti asawa. Ngam apay nga rumusing ket rumusing latta ti panagkursunada. Nga dayta nga panagkursunada ket saan naggaya man nga maituding aparaken kuana. Gapu nga rod tadaanak iti asawa. Daytoy marikriknak itata. Jakamono daytoy ket napudno wenno saan. Talukas ta nga makitkitak isunan. Rumusing ket rumusing daytoy nga marikriknak. Ket bigla ak nga nagdaton ti may samat laeng nga si asawa. Sang kasaludsod ko ti bagik, sang kasaludsod ko ti bagik, nurumbeng ka di. Saan man nga rumbeng, iti matang dagiti tattao at chismosa. Ngem daytoy ket rumbeng para kaniya. Tatongtong palak matlaang tipit-pitik ken ibagbaga daytoy pudno akaririknak.
Iso nga no kasta. Iso nga kasta. Jakon agpangadwa pa'y. Amakiden na numampay siya kon tay si asawa. Dajakon mapigilan ti puso kan karirik na. Tatay ko nadan narasiak lang a tao ana iparswa. Agkamali nga kunanya. Ket day nga pa nagkamali. Malintag man nga narigat nga malintag. Gaputa na nga rod. Ket nangat nga tumat. Nangat nga tuman iti ulok. Ken nabababa iti puso. Ngem. Nagalis day nga ulo. Ket matnagngagtaros iti puso. Ket day nga puso. Ket iso ti pudpud no ngagrayo. Ket agpitik aparaken kuana. Numampay siya kon tay si asawa. Dahito nga inak marikrik na. Agpapan itata. Ket isu pay laeng ti marikrik na. Ket uray pay ket din makabasolak. Ket ipateg ko isu na asipupod no. Uray at daan akon iti asawa. Okay, mali, engineer. Paraking ka detoy, Danilo. Ha? Paraking ka. Ito na, Jorseo, alas 2:51. Para man kadigiti amin, makirerelasyon, tadasawa na. Para kanyayo. Sakman ading ko DJ day kadi adda kula sisi nagbalbaliw kayon bago da kayo ipatulpo. Salamat kuna toy. Kay kabsat Mina Balusyo Agapito. Salamat. Waldaw asika mapanpanunot ko. Manipot pa'y datang nagamam mo. Uray pa'y kasatnot parang iyaw awan ko. Sikalat at matagtaga ilip ko. Nagrigaten ti kasasaat takas ken katan asawa. Ngemjak meten mapawilan tuirik na. Eti din imanugutak kasikaken siyak taya sara. Ang muglatan nuwan niya't mapasama. Mapantajay seven seas. Tanan namin taniyaya. Itatod ko to'y puso. Bagiging darawa. Mapan
Amak ko mga no ada makakita Kem nalablabes met iliw ko kenta Nagbrigaten ti ka sa saat Takas ken katan asawa Ngem jak met den mapawilan tuirik na Hello to Ma'am Marlena Escobar. Eti din ni manuguta kasi kaken siya tay nagsara Amuklat tanuan niya mapasama Mapantajay seven seas Tanan namin taniyaya Itatun tutoy puso Bagiken kararuan Mapantajay seven seas Tagpapasta traksa Riknam kenday toy riknam Amen, di yun liblibatan papagayam. Please don't forget to subscribe ating YouTube channel. Isudat Linglingay Ken Kat Katawa. nagsa Please, di kayo pa nakasubscribe apo, pakisubscribe na lang yung Linglingay Ken Kat Katawa YouTube channel. Mapantajay seven seas Ay, nagimas oh. Tanan namin taniyaya Idatun tutoy puso Bagiken kararuan Mapantajay seven seas Tagpapasta traksa Riknam kentay toy riknam Isudat nagsaba Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna Dagdag kelen, permiti busog na Hay, yabo. Aramid mo di ka naging Maging masaya tayo. kuna Maging masaya tayo sa rabaw ng kama. Pero apag biit laeng nga kanito, pagayam ko nga Danilo. Apay ating apak kapag kang ka When manong Ito nun alpasan, ay pugsunan. Awanton. Agbabawi kan, nalpasan. Lapyan to, inton masanay ka pagpakawan Diba? Jakun may Banana tayo ni Ate Jian Shu, Self-Respect Sender. Amin tayo ket adda sulisog. Adumtang kada tayo. Yung dapat nga mo tayo manglaban, yung tama pa rin ang dapat na piliin natin. Nagsarita man ng di patapos Tama? O, yung ating ay Ate Jian Shu. kaanak ay Oo nga no? kumulding tumanen Nasa atin ang tunay na pinagkaloob para itama ang ating nararamdaman. Tuwan ay akpas pasok mo din Uray kastang di na paulit-ulitin Lalaki Hintay ko nada, nagimas tiyagbaso. ng laysot Pero mas masarap ang Nap tay agbibiyag ka nga awan idibaso. pudno Da agpampanunod ka. O aksa Mapanunod tumod lang ay. o kas laysot Nangatari na nila kay na. Cherto Katuno kay na tuno ka idana ka nalaw-lawa. Yung na pinanunod ka siya. Magmapagpan agi Diba? Ay, anang nga ti riknak no ni bakit ko ti kaskas tuida. Inundan Napun
Ano nga tarik na ngam adumat gamin di kita dumaya. Ganda mapigilan nga daykunadan nga Kan pagungunyan ay oray pa isuka na ni bakit ko. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Apay kanno ka no isuka nak. When manong Di sukat nak apay kanno ka di isukat ko mat. Naturod. Kadamat ti sabali nagayam. O karabab. sikat di kapuna Nagdakelen, permiti busog na Aramid mo di ka naging Mapay ka ngamin nga naguso ti aram. Aya. Yung sa bagay awan ti aram. Awan tay masiguro itata. Aya. kukuna Apay ading, agpakapagkang ka When manong Eksakto, alas 3, dito pa lang JVR Online Radio. gaputi sakit na Labyan to, intun masanay ka Babali man pa yung sunata, ngayon nakman isagot kada kayo. Dito yung request apo ni Ate Mina Balusio. Dito man request na ano po luwan kulas cheesy. Para man kada kita at dati ka kinula sisi na nasa na. Okay, papagayam para kanya yo. Bakit naman na ito'y barukong ko? Hindi ka mapasang pet o saan gato'y biyag ko. Papapanam, soras tirabi. Napagkasama nin, nag-happy-happy. Agbat-barik na kaniyak siyak, kay may sisyasi. At ang kuken ka, bakit maman na ito'y barukong ko? Hindi ka mapasang pet o saan dato'y biyag ko. Papapanam, soras tirabi. Napagkasama nin, nag-happy-happy. Agbarbarik na kaniyak siyang tay may sisyasi. At akuken ka Datay laida, asip siputan, arik na pagkat intay, dahil ipusan. Ayan na ganan, nung bakot masawang, ang kakabakal, patigap di marinam. Sang kadayang tas, sikat kagasatan, na nakatukmakan, mang paragsa, tarik
Narigat ti makiasawa ti gwapo ako nada. Napagkasaman So nga no siya kadakay ho. Ang kay mga asawa ti gwapo. happy Mga asawa kayo tekas kanya nga pangit. ang parparig na kaniya siyang tay may siya si Princess Charity Zambaga, hello po dyan po sa Qatar. Nagasot ngayon kayo pa nagbubuya dita Qatar. at akuken ka at dakula sisi Nagbudo dito kwa. Dan sa mati kwa. sumangkit ka di ka gununi nuwag mo na di ka makiriri May kanga siya. kay titirigan na nuwag masawa adon parnoyan na danan ke batika unggang madatay laida asip siputan ay napagken kita idaig ipusan ayan na ang kanan nuwag masawa ang kakamaka matigas di marignam sang kadayaw ta sikat kagasatan tanakadugmakan mang paragsak tarignam sang kadayaw ta sikat kagasatan tanakadugmakan mang paragsak tarignam Okay, babagayam de Yorda Butia, sunatan na Poluan Kula Sisi. Ano, mahina pa rin ang signal, pagitingin nga. Cha-cha-cha. Siyempre, dumdumi, kabilang nga po di programa tayo, linglingay kenkat katawa dito JVR Online Radio. Adi And please don't forget to follow and share ating programa. And don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Ayun, may YouTube channel tayo. When manong sikati kapuna Wala, agkanta akman, kaya't ko ti agkanta. Nagkanta. dagdag kelen permiti busog na aramid mo di ka naging kukuna apayating apak kapag kangka when manong gaputis na Para man kanyayo, dati man Wonderful Tonight. Meron ba? Wonderful Tonight. Para katagayamin nga sa nga banda 307. Sagot ko kanyayo datoy. Wonderful Tonight. Kandahin na po din lumutibiyang, syempre. Late in the evening, she's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes. You look wonderful tonight. We go to a party. Everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes,
I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Time to go home now. I've got an aging head, so I give her the car key. She helps me to bed, and then I tell her as I turn out the light. Apo na lang. I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Okay, babagayam, dear dapat sunata na all wonderful tonight. May samampay nga sunata, di naman isagot kanyayo, dati man, kung sakaling ikaw ay lalayo. Para kanyayo, babagayam. Darating man ang isang araw, ika'y linis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ika'y magmahal na ng iba, anong alaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natitibok sa buhay na puno ng kirot. Tangi ko na lang pag-iusap, saan ka man ngayon o hirap. Sana akong kalimutan ating nakaraan na kay sarap. Dati man pa nga sunata, isagot ko man kaya ni Tita Perlita Glipay Machas. Sakali ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natitibok sa buhay na puno ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap.
Wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sana. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. Okay, papagayam de Yortabo Dia, sunatan na po uluan kung sakaling ikaw ay lalayo. Tay request sa po nga, sabi mo ako lamang, sige. Padasa man nga kantaan, baring nga, sabi mo ay ako lamang. Di ba ganon? Sabi mo ay di iiwan. Para kada kayamin nga sa nga pada, sabi mo ako lamang. Sige tayo mapaasa. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Paano ba? Kahit nakasama ka, para kong nag-iisa, di ba mayroon ka ng iba? My God, pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magagawa. Wag mo nang itago pa, sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iwan, at sabi mo mahal mo rin ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. My God. Pagpasensyahan nyo nga po dati boses ko. Medyo pangit lang. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka, di man tayo dalawa. Kahit di mo na mahal, bigyan kita'y bawal, ang puso ko'y para sa'yo lamang. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. May sama ba nga sunata? Sabi mo, ano dito yan? Dito man sunata, ano po uluan? Teka lang. Ano ba? Pag-ibig ko sa'yo ay di magbabago? Paano ba to?
Ito na lang, maghintay ka lamang. Kahit ko taganda. Pero ayoko yung ano niya, yung instrumental na. Teka lang ha. Para kada kay amin nga siya nga bada, maghintay ka lamang. Teka lang. Ito gusto ko. Ito. Nabibitas -1 na. Nang itunda na po siya oras sa'yo, alas 3:20. Tuloy-tuloy lahat natin tayo pinag-katkatawa pero kadito yung gundawa yung kikin ng tatay. Dahil sa EQ College Fund Promo! Paano? Okay. Para kanya yun. Ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Gabi ko ay hindi yan lang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y iba'y ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi lang bigating kasawian. Ang pangarap mo ay magagamtan, basta't maghintay ka lamang. Ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Gabi ko ay hindi lang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y iba'y ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Likot ng mundo ay hindi laging bigating kasawian. Ang pangarap mo ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kailangan mo'y iba'y ng loob kung mayroong pagsubok pa. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Likod ng mundo ay hindi lang bigating kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Okay, babagay ang maghintay ka lamang. Ano ba? Meron akong gustong gawin. Ano to? Kahit ayaw mo na. Pwede yon? Naglaing mata ni DJ. Apo, saan ang nalaing? Sa Balipay Kid di boses ko. Pang Ilocano. Pero padpadasag lang aganta para kanyayo, di ba? Okay, sa bali mampay nga sunata, ngayon man iruknoy isagot kanyayo, dati man sunata anapauluan. Kahit ayaw mo na. Bakit agas jay? Kahit ikaw ay magalit. Na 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 na. Ano dito? Sana'y pag-ibig mo ay tunay na. Tsaka mo nga kantaan dito, Ate Mina. Ayun. Samantama, sige, yan. Samantama makikita, kaya ko yan. Siguro. Okay, dito man. Kahit, sino ba kumanta dito? Kahit ayaw mo na. Kahit ikaw. Okay. Ka lang. Cover speech. Sige. Tignan ko kung kaya ko, ha? Kahit ikaw ay magaling, siyo lang lalapit, siyo lang aawit. Nababansa? Kahit na... Ako rin. Salamat lang. Dito torturyo ko man. Cover speech. Teka lang. Kaya ko to. Kahit... Palakpak na. Kahit ikaw ay magalit, siyo lang lalapit, siyo lang aawit. Diba? Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin nila na panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin to. Dali sabihin, ayaw mo na. Pero pinagsipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, bakit ka lalayo? Labo ng labo, ika'y malabo. Malabo, tayo'y malabo. Umalik at muli ka ring aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. At hirap, di mo lamang yung papupuntahan. Kung ako ba'y pagbibigyan, awan man ti signalan. Agawan awan day to'y signal day. Naloni sigaw ang yeti signal. Agikot-ikot manday to'y signal ko. Sipin na panaginip, awan ti signal manon. Ay, ano ba? Abay kastoy, dato'y signal. Ka lang.
Kabala man dito kanta. Ite man o ayat ko nan. Sige, kantahin ko yan mamaya, Mama Mila. Overtime time man. Sana'y pag-ibig mo ay tunay. Sige. Padasok, Ate Mila. Barbarang mat, dito signal tayo. Pero itong signal natin, ano eh. Kalang ha. Teacher Tuban. Teacher Tuban. Teacher Tuban. O kay tagal. Ay, so kaya dati. Kung naghintay na dumating ka sa aking buhay. Ngunit ngayon nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di mo alam ang dinanas ko. Ilang beses din akong lumuha. Mga pangako ila'y naglaho. Sana'y pag-ibig mo ay tunay na. Teacher Huwag Tuban. na sanang mag-alilangan. Damdamin ko sa iyo lalaan. Isinusumpa ko ika'y mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Teacher Tuban. Ganun pala. Teacher Tuban. Mga pangako nila'y naglaho. Sana'y pag-ibig mo ay tunay na. Ganun ba? Aking dasal sa ating may kapal. Pagmamahal ay tumagal. Abutan man na bagyo't ulan. Sana'y pag-ibig mo ay tunay na. Teacher Huwag Tuban. na sanang mag-alilangan. Damdamin ko sa iyong lalaan. Isinusumpa ko ika'y mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Aking dasal sa ating may kapal. Pagmamahal ay tumagal. Abutan man ba ng bagyo't ulan. Sana'y pag-ibig mo ay makayanan. Sana ang pag-ibig mo ay makayanan. Sana'y pag-ibig mo ay makayanan. Teacher Tuban. Okay, papagayam. Agawan-awan talaga't signal na naman. Kailan kaya magiging okay na naman? Ha? Hirap maghintay na maging okay. Pero ang totoo, hindi na okay. Ay, ang sakit na. Okay, babagayam. Daday man request na sa mata makikita. Meron ba? Alam. Sa mata makikita. Sige, kakantahin ko to alang-ala sa inyo. Mag-overtime na lang tayo. Para sa inyong lahat. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Yahoo! Na mahal kita
Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kati man nga sunata, sagot ko man kadigiti agay-ayat. Ay, mamila pa dataan labyo ko natin, Ma'am Glofia ko. Paano ang puso ko request, Sir DJ? Ma'am Princess Charity. Ma'am Jenaline S. Valle, Ma'am Marcin Leonard, Tita Grace. Salamat DJ ko na nato kay Ate Mina. Mamila, danapanag gamin ko na nato eh. Sige, last request na yung kantang Panong Puso Ko. Gawan-awan talaga at signal. Sumarunon to dati o ayat. Ayun ang Paano ang Puso Ko. Parang amok yung Paano ang Puso Ko. Kinantak sa tatay de yan ay. Kinantak ba? Di na kailangan na sa'yo ay tanungin, hindi na kailangan ako ay bigkasin. Sa ting magtatanga ang ating paningin, sa mata makikita ang ating damdamin. Kailangan pa bang ako ay tamagan? Kailangan ka di bailaan asawin, nga ay ayatin ka yet awan sa bali. Itamget mariknam kadagit ko'y mata. Itamget mariknam kadagit ko'y mata. Itamget mariknam kadagit ko'y mata. Ayun, babagayam, o ayat, nababansa DJ, o ayat no. Teka lang, padasag nga kantaan Mama Mila para kinyam. O ayat, nagbilig kan. Pa, ganon. O ayat, nagbilig kan. Di puso. Diba, ganon? Nan ko kung kaya ko. O ayat, tingin man mo. Nanoy! Tingin man mo. Para ka nagayamin ka sa mapada. Tingin man mo. Tingin man mo, ading ko day tiso na tag inarami
bisan anik Kenrik nagsabay kuma. Dusyak tuti ayatem di kanto pagsangiden inal daw tunga kaling lingayen. Itet ko ti amin tukyan namin tunga ayat mo baay ko maparag sa kalae. Uray sinuti agde pa uray sinuti kumontra ilaban ko tayat ko ka. Uray pagkatayak samsamidek mo lakit di ba gusto anak. Oh, ayat ng bilekan tuy puso kinayawang ni ading abalasang sabay kumatain nagsumbatan. Hello, Ma'am Marcing Leonard. Oh, ayat nagbilekan tuy puso kinayawang ni ading abalasang sabay kumatain nagsumbatan. Tingin mandong mo ading kuday ti sunatag tinaramit kuwa para ken ka. Nagpupuni-punan nagitibal balikas sa makatay sino maramudya. Sa ganang nagtamayak ang mga rana di tatawayo at tamdag kapuman. Lumay kong ibisag ka nanik Kenrik nagsapay kumang. Dusyak tuti ayat hindi kanto pagsangiten inal daw tungain kaling lingayen. Itet ko ti amin tuken amin tuwag kayat mo iba ay kong babarag sa kalae. Uray sinuti agde pa uray sinuti kumontra yaban ko ayat kuken ka. Uray pagkatayak samsamidek no lakit di magustuhan na. Oh, ayat nagbilekan tuy puso kinayawang ni ading abalasang sabay kumatain nagsumbatan. Oh, ayat nagbilekan tuy puso kinayawang ni ading abalasang sabay kumatain nagsumbatan. Oh, ayat nagbilekan tuy puso kinayawang ni ading abalasang sabay kumatain nagsumbatan. Okay, babagayam. Okay, babagayam. Di orda po di sunat na po luwan. Oh, ayan. Tuloy-tuloy. Hindi pa nagdidinanggay. Pero pumakada tayo ito. Ayan. Dati request da. Dati request da ba? Ang bababa. No. Cha-cha-cha. Sanay ang puso. Ano? Ano detay? Ading masikop Nalipat. Sa sanay ang puso ko. kansa. Sanay ang puso ko ay di na magmahal. Sanay ang puso mo. Sana ang puso mo, ano dati? Sana ang pag-ibig mo ay tunay. Kinantak siya tatay de yan, ya. So, When manong sikati kapuna papinakadating aruden papagayam. Dagdag kelen, permiti busog na. Pero
sa kabayan, entay mambit pagyamanan biit ulit. Digiti na yat apong mang subsuporta iti dito yung programa. Siyempre, ati manager tayo ni Di ka naging Madam Mila Padataan or si Mama Mila Padataan. Apayanin Ken kasama din. apak kapag kangka Si Bubukay Lapong Alinglingay, Ken Kat Katawa Production Pumakpakadan. Tinagan metin apo, digiti naraway ng sponsor. Maraming salamat to Tita Perlita Glipay Manchas. Maraming salamat din to Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides. Ken kasama din to Ma'am Marlene Escobar, Ate Mina Balucio Agapito, to Ate Yaret si Ate Jihan Shu. Kasama din Tita Esperanza Agustin, Tita Leticia C. Naifere Gracucus Bacani, Ate Melinda Evelina Espino Silya. Kasama din to Hip Hop Group, Ma'am Selma Azaret. Kasama din Papagaya. pagpakawan. Maraming salamat din to Ma'am Chit Arcanyo sa Gayaga, to Ma'am Jane Hart. Ay pamindo. Tagay amin nga naraway ng sponsor. Maraming salamat. Nagsarita man ng di patapos ni Adi Sabay kumata agkakadwatay tumanen into no next week. Lumakaanak ay kumulding tumanen Okay. Pagustuhan ay agpas pasok mo din Inumotoy biyang Uray kastang din kanunumuan iti amin nga kanunumuan nga agserbi. Napaulit-ulitin At to yan ni Mr. DJ Jade Bataan Romance. Mangibat-batin dinaimbag kinagasan. Nga oras kadatay amin ang sangabad. Nang laysot, napudno. Nuag sa okas, laysot syerto. No di mapagpuan, aging iinundan. Napong tunda, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha Ading masikugan sa Kwen manong, sikati kabuna. Nagdakelen Permiti busong na Okay, babagaya man tuwing arudan ti Ilocano version ti Pusong Bato. Babay na po. Maraming ay baka dakwa na dito copyright na ya. So, eto na lang yung Pusong Bato Iloco. Kanta po ni Ma'am Jessa Lopez. Di sikat iinayan ko Panagbalik daytoy lubong ko Di amok si kaket langit Ngem sika di sakit di ulog Insawang mo kanya hindi Rignam kanya di pulos ang mali na mati ag sangkit sa hatan ngem ubaw gayam di ka rin kanya di mo lang ang mubiyag ko kamukin ka tsak makainda tsak pulos makatulog sipot siyak tayong kalinogo nuindak agayat sa bali tsak kayat tekas ken ka aring mo ken pusong bato sa dinuman di ayan mo engkenday ko'y nasunata paring inang mariing kay tapuso nga nang laksi di mo lang mo biyag ko kamuken ka tsak makainda tsak pulos makatulog sipot siyak kay kalinogo nuindak agayat sa bali tsak kayat tay kasken ka aring mo ken pusong bato di mo lang mo biyag ko kamuken ka tsak makainda tsak pulos makatulog sipot siyak tayong kalinogo nuin na
Diyak kaya tekas ken ka Ari mo ken puso bato Di mo lang ang mubyak ko Kapuken ka diyak makainda Diyak pulos makaturong Sipot siyang tayin kalunoko Nuinak agayat sa bali Diyak kaya tekas ken ka Ari mo ken puso bato Ari mo ken puso bato Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Ang ituwin at araw niya kailan pamay di magdidinig